Yo mga ka-auto, kung seryoso ka sa riding, hindi lang bike ang lihim ng smooth trip. Kailangan mo rin ng tamang gadgets. Sa video na to, ililista natin ang top 5 motorcycle gadgets na dapat mayroon ka ngayong 2025 para sa mas safe, comfortable at tech-savvy na ride. Let's go! Bluetooth intercom and music. Imagine, nakikipag-call ka sa tropa habang naka-riding o nagpe-play ka ng playlist mula sa helmet mismo o kaya voice-activated na navigation prompts. Madaling i-install sa full-face o modular helmet. Range hanggang 1 km, waterproof at noise-cancelling mic. Perfect para sa grupo o solo riders na gusto ng hands-free communication. .30-60 degrees rotating mount plus Q charger. Hindi na kailangan mag-aalala sa low battery habang nag-GPS. Secure clamp para sa bars o mirrors. And wireless charging pad na comfortable sa lahat ng Q-enabled phones. Adjustable arm para sa optimal viewing kahit anong gandaway. Mini air compressor. Walang hassle sa flat tire o low pressure bago sumabak sa biyahe. Compact at rechargeable via USB-C. And built-in pressure gauge with auto shut-off feature. Kayang mag-inflate ng car tire, kaya sa motorcycles, panalo sa speed. Front and rear action cameras. Protection mo sa anumang incident at chance mo pa mag-capture ng stunning road views. Full HD 1080p recording sa parehong harap at likod. Loop recording at G-sensor para sa auto-salva ng important clips. Night vision at waterproof case para kahit ulan, tuloy-tuloy ang shoot. Keyless ignition plus GPS tracker para sa peace of mind at dagdag security. Key fob or smartphone app para mag-unlock at mag-start ng bike. Motion sensor alarm na mag-beep kung may kakaiba. Real-time GPS tracking para makita mo ang bike mo kahit nasaan pa. Sa 2025 riding scene, hindi lang kawastuhan at skill ang puhunan. Gadget din ang magpapaganda ng experience mo. Piliin ang nabagay sa budget at riding style mo. At huwag kalimutang i-share ang gadget mo sa comments. Thanks for watching!